Okay, so yun po mga kababayan, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po rito sa channel natin na Joshua Corpus Vlog. By the way mga kababayan, the other day, may uh, statement itong si Vice President uh, Sara Duterte na sinasabi niya na hindi niya kaibigan itong si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi niya kaibigan mga kababayan. Pero may mga makalat na litrato na nung siya po ay mayor pa at si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, eh, hindi po naupo kasi sabi natin si Leni yung nanalo bilang Vice President 2016. That time mga kababayan, eh, meron pa lang isang event na sila'y parehas na Ninong at Ninang. So magkompares sila. Okay. Sa isang kasal. Okay. Ngayon, mga kababayan ko, di ba sabi niya hindi niya kaibigan si Pangulong Bongbong Marcos. Ito pala si BP Sara Duterte ay nagpunta pala ng uh, Bicol, partikular na sa Naga, mga kababayan, para makipagkita kay Lenny Robredo. Parang ano eh, ang kwento po rito, mga kababayan, dapat hindi po siya mabimit ni Lenny kasi si Lenny abalah i... abala or busy, mga kababayan. Kaso, ha, E mapilit daw po ang uh, kampo ni Vice President Sara Duterte na sabi eh, talagang magpupunta daw po sila doon sa Naga City kasi ang declaration po ni dating Vice President Leni Robredo ay tumakbo bilang mayor ng Naga City. Hindi po yung umuugong na magsesenador siya kundi tumakbo bilang uh, mayor ng Naga City na dati pong hawak ng kanyang uh, asawa na si late uh, former mayor and DILG secretary, Jesse Robredo. Okay. Mga kababayan, ang dami pong umuugong-ugong dito na usapan na kung saan sabi desperado itong si Vice President Sara Duterte na maghanap ng kakampi. Ha? Maghanap ng kakampi kasi itong si, alam naman po ng nakakarami na talagang uh, masasabi natin na parang mortal na katunggali nitong si Pangulong Bongbong Marcos itong si Leni Robredo. Di ba? Kasi 2016 sila po yung nagharap sa pagka-vice Presidente. O sabi na natin, lamang si Leni base po dun sa resulta ng 200,000 na boto, mga kababayan. Ngayon, pagka-2022 na baliktad po 'yun. Si PBBM ang nanalo bilang presidente then napakalayo po ng lamang niya which is uh, nasa mo, uh, more or less 16 million yata mga kababayan uh, for the presidential election ng 2022 ngayon mga kababayan ano kaya ang ginagawa ng busy presidente doon na si Sara Duterte sabi daw sabi po rito e eh, umabot po umabot mga kababayan nang git isang oras ang kanilang pag-uusap and sabi personal lang daw po yung kanilang usapan. Maniwala kayo. <laughs> okay, uh, sabi dito sa balita, mga kababayan, uh, uh, sabi po rito, dumating ng mga alas 6 ng umaga itong si BP Sara Duterte sa Naga or sa Bicol International Airport, mga pasado alas sa is then uh, travel by land sa Naga City. Okay. Tapos mga kababayan, siyempre pumalag po itong mga pinklawan. Pumalag po itong mga sabi natin, mga suportado po ng uh, pinklawan, itong mga taga-liberal party. Kasi itong si VP Sara Duterte, sabi eh, mag, ang ano, sabi, magkaibigan naman daw po sila bago pa yung 2016 election kasi magkabilang kampo eh, no? Ibang kampo ni nung tatay ni Bipisara, Sara which is sa PDP laban kasama niya si Kaitano. Then kalaban po nila itong si Lenny sa kabilang kampo which is kay Marohas. Di ba may mga batuhan ng putik pa po noon mga kababayan. Ngayon kung titingnan po natin ah uh, kung titingnan po natin, itong mga stalwarts o uh, sinasabi pong mga miyembro ng Liberal Party, hindi po sila approve sa pagkita na to ni Lenny Robredo kay BP Sara Duterte. Bakit? E noon po kung ano-ano rin ang kanilang narinig uh, kay Mayor Sara Duterte. Uh, isa na po doon, di umano, yung pagsabi na fake BP itong si Lene Robredo mga kababayan. Ayan eh no, March 2019, Sara Duterte, the mayor of Davao City, called Robredo a fake BP. Ayan po. Fake BP daw mga kababayan. Mm. So ibig sabihin, doon pala noong 2016 ay naniniwala itong si Vice President or Mayor Sara Duterte na dapat nang nanalo ay si ay si ano itong si BBM, 'di ba? Kasi March 2019 tinawag niya na fake BP. Itong si Lenny Robredo. So par hindi lamang po sa kampo 'yan ng mga Duterte. In fact, yung mga DDS vloggers ganyan eh matindi po yung mga banat eh. Tulad ni na sino ba 'yon? Like si Mocha ang uh, sabi niya, bo, bo, bo. Di ba, may mga ganun siya. B, O, -B -O. B -O, -B -O daw. Di ba? Yung uh, PC presidente dati na si Lenny Robredo. Ganyan. Lutang, kung ano anong mga tawag. Di ba? Si maka example. Ang tindi ng balat niyan. Mga kababayan ngayon, gusto yata tumakbo sa 3rd District ng Maynila. Bilang uh, kongresista, mga kababayan. Pero yung uh, I-invoke my right for self-incrimination eh, Hindi nga ma-pronounce Sa Senado <laughs> Diba? Ngayon mga kababayan Kung mapapansin po kasi natin Yung senaryo Yung mga nangyayari Yung mga ganap recently Eh talagang uh, Kung sa tingin ni Bibi Sara Or yung layunin niya Ay eh, talagang humiwalay na Kay Pangulong Bongbong Marcos Si PBBM so far kasi sinabi niya, hindi ko nga kaibigan eh, ganito ganyan. Hindi ko naman kaibigan yan. Nag-uusap lang kami nung kampanya, trabaho na, ganyan. Nailig kami. Tapos pagdating sa definition ng unit team, eh, sabi niya, ano lang, nung kampanya lang, tandem namin yan. ah uh, siya bilang presidente, ako bilang vice presidente. End of the story. Parang ganun, mga kababayan. Pero pagdating kay Pangulong Bongbong Marcos, kahit na umalis na itong si Vice President Sara Duterte sa kanyang kabinete bilang DepEd Secretary at the same time bilang Vice Chairperson ng uh, NTFLCAC, ituloy-tuloy pa rin po yung respeto ni, B, ni Pangulong Bongbong Marcos kay VP Sara Duterte. ba? Diba? Yun po ang kanyang uh, uh, touring dito kay VP uh, Sara. In fact, once na lumakad si Presidente, most of the time, B. Uh, Pizarro Duterte will be the caretaker sa bansa po natin. ba? Diba? Siya po ang ginagawang caretaker. Kaso, ang masakit po doon, itong si Vice President Sara Duterte, eh, sumasama pa sa mga maisog rally during the time that she was the caretaker ng bansa po natin, mga maisog rally na kung saan mga kababayan, kung titingnan po natin, walang ibang panawagan yun, kundi Marcos resign, BBM resign, magpa-drug test, ganito-ganyan, di ba? Yun po ang kanilang mga layunin. Makikita mo naman sa mga placard. Tapos sasabihin niya, pupunta. pumunta ako dun kasi mga supporters ko yun. Di ba mga kababayan? Kaya, makikita po natin talaga kung sino yung totoong uh, may concern sa kanila. Kung si PBBM, eh, pinagtatanggol po siya sa usapin ng CIF niya. O sasabihin, ano na yan? Huwag nyo lang paningyan. yan settled issue na yan. ba? Diba? Minsan, pag tinanong ng media, Sir, what is your comments or reaction regarding the this and that of the Vice President's uh, office, kanyan, and the Dep uh, Department of Education? ba? Diba? Si Pangulong Bongbong Marcos na mismo nagsusupal para sa media na wag na pag-usapan. And even, Congressman Sandro, once na may mga discussion pa with the DepEd or uh, OBP budget, eh, di ba? parliamentary courtesy in-end na kaagad ni Congressman Sandro way back 2023 uh, yata for the 2024 budget kung daw nagkakamali di ba ganun pong ginagawa dahil alam nila kakampi, pa ni kakampi nila to bakit nila gagalunin? di ba o nung nakaraan eh bakit daw ano kine-question di ba may mga reklamo pa si Naroke bakit kine-question daw yung mga budget ganito ganyan i e, proseso po 'yun. 'Di ba? Proseso po 'yun ng Kongreso, mga kababayan. Parang hindi naman sa duman bilang congressman. So, once again, mga kababayan, ayan, nakipagkita po. Ang, ang sabi pa nga po ng mga news outlets, mga kababayan, is desperado ng maghanap ng kakampi itong si Vice President Sara Duterte. Kaya ang, ang pinuntahan or ang kanyang nilapitan ay ang mortal po na katunggali ni PBBM na si dating Vice President Lenny Robredo. So once again, mga kababayan, this is Joshua Corpus Vlog. Uh, maraming salamat and uh, God bless po sa ating lahat.